Nami diri karon sa wakeboard. Tuloy-tuloy. Kauban ako si Deng. Aday na. Hi. So sila dito oh. Ate Jona. Of course. Wala pa lagi. Likod sa ko. Kaunta. Kaunta. Guba na ya? Iya, mushroom. Expired lagi to ya. Expired lagi to. Fried chicken tapos lauoy. Isa na Kaon. ha? Ano yun pala siya, no? Oo. Wala yung subak niya? Wala. Ano yun siya ka lang? Laway yun siya ba? Laway yun siya lang. Laway yun siya. Gusto kayo ma? Nalutong kayo sa pasama ng Lamig ka daw doon ang mga luto. Lang, di ba hindi ka galuto mo? Nagtimpla siya. Nagtigo na ko nagtipang kakalak. Ano, nagluto ba yung glaw, oy? Dito na siya mushroom. Grabe na alam na giniluluto. Ano na ba ito tayo? Ha? Kamu ada yang tanong kay mais. Ano din na yun? Ang birthday kay Mang Mais ba yan? May bugas. Ay, sama na. Wala na yung last na. Be. Hello guys! Oh, nagatubo. Paskay lang. Nagatubo. Kami yung mga food at farming kaya. Mamaya Ayaw, ako tao. yun. Napila ako din, ha? Ayaw pa din. Ikaw Ano, nagaling. ano? Gulay si Kuya Ron, himala. Ano, di eh? Ako ka Hindi din. ka mukha ang gulay. Parang may last na ako yun. Narin taong nabing kaya mabawasan ang gold ano ng kilid sa kaldero. Asa? Ano kung kaldero na? Asa mo nay? Hinaya ba? Ayaw ihapat. Wala, uy, inay, ragan ka ito. Ito pa rin naman ang burit. Abi na ako kung siya ginayon. So busog na ang tanan. Thank you guys for watching. Pagda sa mga manok tapos inang balik ani. Busog na si Ate Jona. Busog na si Matmat. Busog na ang tanan. Bye-bye na. Bye.